So right mga idol, nagbabalik na naman si Intoy Motovlog, no? Isang napakagandang araw sa ating lahat. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming video. Nandito pala kami mga idol sa Cainta Motor Trade kasi gawa ng bumili si Ermel Page TV ng motor. At sinamahan natin na makapili siya ng magandang unit. At maraming salamat sa mga supporters namin dyan. So yun lang mga idol, subaybayan nyo ang aming mga video. What? Kapal na mukha mo. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo, dessert mo. Wow.